Wow! Tingnan nyo naman guys. Sobrang ganda. Ang daming tao nagsiswimming ngayon dito guys. Oh! So nandito na kami ngayon guys sa entrance ng Tumago... Ano? Tugalon Falls? Tugalon o Tugalog? Hindi ko alam yung Tumalog Falls. So nandito na tayo guys sa entrance ng Tumalog Falls. And sasakay kami ng motor para makapunta doon. So waiting pa kami sa mga motor na susundo sa amin. So ito ay kasama na rin naman sa package namin kaya wala kaming binayaran dito sa mga motor na to. So tanong na lang natin mamaya guys kung magkano yung motor per tao. So bibidyohan din natin yung ride natin papunta doon. Oh, kaway oh. Bye. What's up, Pawikan? What's up, Rail Sharks? Guys, tingin sa likod. Kaway. So ito yung makikita nyo dito sa entrance ng Tumalog Falls. Actually guys, tanaw na nga yung falls. Yun ba yun kuya no? Yung Tumalog. Ayan siya. Guys, nandito na kami ngayon sa entrance ng Tumalog Falls. Ayun oh. Ang ganda guys. Wow. Ang salam po. Habang nakadaw-daw lang. Kaway kayo. Ay, ako na. Paka na. Para makapagod kayo. Ay, sorry. Sabi ko maway kayo. Pinadaan tayo. One, two, three. Okay. Ano dito? Yung masaya. Wow! Tingnan nyo naman guys. Sobrang ganda. Dito lang ako. Tara, akit tayo dyan. Wow! Guys, tingnan nyo naman. Woo! Hindi daw ng tubig. Ang daming tao nagsiswimming ngayon dito guys.
Welcome to Tumalog Falls! Wow! Grabe, sobrang ganda guys. Ngayon naman, napakalamig. Wow! Yung Vegas na matawag sa mga namin. Okay. Ready? One. Kuya, si Kuya yung Ma'am, kamusta naman dyan, ma'am? Leia, si Kuya yung magpipicture. Ma'am. Puluhan nyo nga, ang kulit mo. Ito na oh, ito na oh. Ayan, galan mo yan. Okay na, Ganda oh. yung angulo. Kuya, gusto yung gantong angulo. Ayan, Kuya. Ayan, support ka si Kuya. Ma'am! Oh. Ay! Ay! Akat mo pa! Akat mo pa! Nakita! Yan! Ala. Tara, tara! Kung loko kayo. Kuya! Gang, babe! I love Cebu! I love Cebu! Ay! Ayan! Guys, sobrang solid yung Tumalog Falls. Grabe, super lamig talaga. Eh, nag-enjoy talaga kami kaso limited lang yung time na kuya. Sayang. Kailangan na kasi namin makabalik sa accommodation. Wow. Grabe guys, kailangan i-add sa itinerary itong Tumalog Falls. A few moments later. So guys, nakabalik na kami dito sa aming resort. And nga pala guys, mag-check out na rin kami ng aming mga gamit dito sa resort. Kasi guys, ang check-out time is 12 noon and time check it's 11:30 AM na. And guys, by the way, dito ko muna puputulin ng Oslob trip na ito. Kung sakaling nag-enjoy kayo sa Oslob trip na ito, don't forget to follow me on my Instagram and Facebook page at Lost Furukawa. And if you want to do business or sponsorship with me, you can email me at lostfurukawa19@gmail.com. And guys, don't forget to hit like, subscribe, and notification bell para updated kayo sa mga bagong uploads ko. That's it guys, I really appreciate you being here. Let's start on another Oslob Cebu vlog again in the next one. Bye!